Hello mga beshi, sa so, ngayon tuturuan ko kayo paano pag-transfer ng pera ng walang charge fee. So sundan niyo lang yung tutorial ko para makasave kayo ng charge fee every time magte-transfer kayo ng So ayan mga beshi, yung ating Shopee Pay. So i-transfer na natin 'to sa ating PayMaya. So click na natin tong send money. Mga beshi, makikita mo yung recipient ko. Yan yung mga bank account saka mga e-wallet na mga na-transferan ko na. So, katulad din yan sa CIMB Bank na pag sinave mo yung recipient, automatic, pag nag-transfer ka ulit next time ng pera, yung mga information, tsaka yung mga details na kung sino man yung pag transferan mo, automatic naka-fill up na agad. Pag kinlik mo yung isa sa dyan sa mga recipient mo. So, uh, dahil first time mo palang mag-send ng pera sa iyong Paymaya, Click mo lang tong send to e-wallet. Ayan, transfer to new e-wallet. So, ayan, ilalagay mo lang yung mga information nung pagta-transferan mo kung sino. Yung full name niya, yung e-wallet, kung anong e-wallet, kung Gcash or Paymaya ang pagta-transferan mo. Tsaka yung phone number. Tapos, itong save recipient, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na nakasave na dito sa aking Shopee Pay. So, next time pag nag-transfer uli ako ng pera sa account na pagta-transferan ko, hindi ko na kailangan mag-fill up ng form. Ilagay mo yung full name ng pagtatransferan mo, tapos yung e-wallet, pipiliin lang natin syempre, Paymaya or Maya Wallet. So, ayan. Tapos lalagay mo lang yung phone number niya, tapos isave mo. So, mga beshi, dahil nakasave na yung details ko dito sa... Shopee Pay ko. So, i ko na lang itong nakasave dito sa recipient ko. So, piliin ko yung Maya Wallet ko or PayMaya. So, ayan. So, yung amount na lang na ito transfer natin. So, ang balance natin kanina sa ating PayMaya is 0.13. So, wala tayong balance sa PayMaya natin. So, 300 ang ito transfer natin. Ngayon, makikita mo mga Beshi, admin fee free. So, walang bayad din ang pag-transfer ng pera gamit ang yung uh, Shopee Pay papunta sa inyong Paymaya. sa so, pag okay na yan, click mo yung next. So, ilalagay lang natin dito yung biometric or kaya yung MPIN mo. So, the, sa akin, ang gagamitin ko is fingerprint. So, ayan, mga beshi, may notification na ako na-receive kay Paymaya. Ayan, successful yung pag-transfer natin ng 300. Tsaka, ito din yung resibo ni Shopee Pay. Ayan, nakalagay successful sa so pag okay na yan, click mo lang yung okay. Check muna natin tong Shopee Pay natin kung zero balance na uli. So, yan, makikita mo mga beshi, zero balance na yung Shopee Pay natin. Ibig sabihin na transfer na sa Paymaya natin yung 300 na transfer natin dito sa Shopee Pay. So, punta na tayo sa ating Paymaya. I-check natin yung Paymaya kung may balance na ba. Yan mga beshi, pumasok na yung 300 pesos na transfer natin. So, kanina 0.13 lang siya. Ngayon, naging 300.13 na yung balance natin sa ating Paymaya. So, ganun lang po kadali ang pag-transfer ng pera. So, yun lang po. Thank you for watching guys. Bye-bye! Subscribe na rin po kayo sa channel ko and like all my videos. Thank you!